Okay, so what is up guys? na no, first trader is back again for another Bitcoin update as usual as always as every day. No? Ganda magasay mga sa inyong lahat. So, dito sa ating video kahapon, we got 46 views. Maraming salamat. We got 3 likes. Maraming salamat sa 3 likes. Ako yung 4th like, no? So, gold pa rin natin every viewer is to like the video, no? So, wag tayong basta nod lang okay do us a favor no so in this video we will tackle about the uh, ethereum and then the most uh, talk about ngayon cardano since wala pa naman masyadong movement si slp and then syempre si bitcoin and then may bonus chart tayo if you will watch until the end of the video so you will see what we will be uh, sharing okay so pasok na tayo kay ethereum no so ethereum uh, di ba meron tayong expect dito na potential double bottom sa so 4 hour time frame which is uh like this, no? sana siya magpe-play out. Pero, yun nga, it looks like it is getting a rejection from the daily EMA 20 at this uh, time frame. Dito sa daily chart, yun. Makikita nyo, boom. Meron siya ditong, uh, ito. Meron siya ditong rejection. Okay. Like di here, like dito sa ating EMA 20 dyan, meron siyang rejection, di ba? So, that is a uh, bearish sign, syempre since naipit siya dito, nagkaroon siya ng fake out at this point, dito, nagkaroon, dito, nagkaroon, A rejection sa EMA20, we can expect na, possible na, yung muko ito, pababa, to retest the 786 area that is most likely possible, but, syempre, meron tayo dito ang EMA50 yung green na line, so possible mag-support dyan si Ethereum, pero ang pinaka-best support nya na pwedeng uh, i-establish would be the 786 area na ting golden ratio, which is at confluence sa ating EMA 100. So, we can expect a very, very uh, good bounce from here. No, okay? So, EMA 200, are, uh, possible mag yan dito sa ating 0.618. So, very good support din itong sa ating 618 dito sa ating uh, daily time frame. No? Uh, since may nag-request lang ng Ethereum, wala naman akong hawak nito. Hindi ko rin ito masyado tinitrade. So, yan. Yeah, that is a possible uh, good support area no para sa akin at this point in time. Since I reject siya dito sa recent all-time high. Diba, ba? nyo, yun yung area na yan, itong area na to. That is the recent all-time high. And mind me guys, uh, matagal ko na rin sinabi sa inyo, o oh, matagal na rin natin na, na mention dito sa channel na, uh, Ethereum has also a, a huge bearish divergence dito sa daily time frame. If this will be counted as a uh, bearish divergence, so that is it. No, possible yan mag-retrace hanggang 618 for me. Ah, for me lang, no? So, hindi naman ako masyadong bullish dito. Hindi rin ako fan ni eh. Ethereum. So, that is very, very possible pa rin na mangyari to retrace the daily EMA 200. Okay? So, ano pa ba? Ah, so, yun lang. Siguro for Ethereum, wala naman mo masyadong movement siya. No, yan. Yan, nare-reject siya dito sa 4-hour time frame. Nare-reject siya nating squeezed EMAs, no? So, ano dito. Nare-reject na siya ng ating EMA 100. Dito, EMA 100 ulit. And then, EMA 50. Ngayon, tinatry na siya i-reject ni EME 200, no? So, tingnan natin kung ano mangyari sa kanya. So, that's it for Ethereum. So, dito tayo sa medyo pinagkakaguluhan ngayon, si Cardano. Kasi, supposedly daw, gusto nila na umangat to na umangat. Kasi nga, sobrang bullish nila dito. Pero, yun nga, nagkameron tayo ng fundamental news. Na i-delist daw siya ni Itoro. Which is, uh, hindi naman siya masyadong malaking exchange, I think, in my opinion. Kasi, bakit? Para siya ng 70 billion uh, lang ang trading sa kanya per day. Pero yun nga, hindi alam na iba siguro na si Cardano will be listed on Bitstamp, which is a mas malaking exchange in my opinion, I think. no So yan, do your own diligence, i-research nyo yan para aware kayo. No? So tingnan natin kung saan yung mga possible uh, support area ni uh, Bitcoin. So kung titingnan nyo, uh, mukha siyang bearish no? dito sa ating daily time frame since nasa baba na siya ni EMA 200 sa daily. So kung titingnan natin, ilalabas natin tong uh, ating Fibonacci um, retracement tool. Currently is nandito siya sa ating uh, 618 to 786 area which is the golden uh, ratio, no? So anywhere here could be a good uh bounce area, bouncing area or uh, flipping to the upside, no? And kung titingnan nyo din dito uh, sa daily time frame we have seen this movement before, di ba? Ayan, luwang pa siya ng EMA 200. Ano nangyari? Nag-bounce, no? So, pero hindi dyan nagtatapos yung ating guhit-guhit na yan. Kasi kung titignan nyo dito, okay, pwede nyo i-adjust hanggang dito. Kung gusto nyo hanggang dito, di ba? So, this is a falling wedge, I think, no? So, that is a falling wedge. Ang target niya would be the top of the wedge hanggang dito. Pero, yun nga, na-hit niya pa, nag-break siya ng all-time high. Okay? So, that is Cardano. Dito nung ano, ah uh, from May to July. Okay? So, dito, possible ba yung mangyari dito? Okay? So, dyan, dito sa chart, chart natin na to, this is a possible scenario ano, na nauulit ulit. Diba? Nandito siya sa support area. And then, ito yung kanyang uh, current resistance. We can make this case that this is the resistance. So, so we can consider this as a good fake out. Pero, yan. Tingnan nyo, di ba? Uh, wala para sa akin, wala nang masyadong dapat ikabahala. Okay? So this is a bullish pattern pa rin unless mabreak break itong ating uh, support. Syempre, possible niya mag-retrace dito sa 786 which is around 1.38 or around 1.4 pwede na yan. Pero I think 1.5 would be a good support area for Cardano since that is a uh, psychological support area. Di ba? So, yan. That is it for my Cardano technical analysis. Again, If this is a falling wedge, which is a bullish pattern, target nito would be at the top of the wedge. So, ano ginawa ko? So, last night, I bought some, uh, malit na amount lang. Siyempre, normal na buying amount natin. So, yeah, test buy lang. So, kasi nasa support area siya, strong support area. Uh, makikita niya, meron siya ditong uh, bounce dito. Bounce, and then dito, nag-bounce, eh, AME 200 din. Dito, potentially, nag-bounce sa 618. Dito, <clears throat> tingnan natin kung magbabaw siya at, at that point no so this is very very good for a long term hold no Cardano, napakalaki ng ano nito uh, potential to be a big coin no so so dito sa chart natin kay bitcoin the long chart yung papakita natin so mamaya yung isa yung mas bullish na chart okay so dito uh, meron tayo dito sa hourly natin potential na <clears throat> for the bullish case scenario meron tayong uh, potential na uh, kung mapapansin niyo dito This is a potential inverted head and shoulders. So paano 'yon nangyari? So that is the shoulder, the head and then this is the last shoulder, no? So 'yan, 'di ba? Kung adjust nyo 'yan, boom, meron na siyang head and shoulders na inverted. So paano yung target naman nito? If this is a uh, inverted head and shoulders at mag-breakout siya at some point dito, possible niya target yung hourly EMA 200 which is around this area 58.6k no so what is the bearish case uh, scenario naman no kung mapapansin nyo, pwede natin siyang gawa ng support line na papaganito okay so this is a uh, potential rising wedge again just like what we see here so possible ba yung mag play out possible pa rin di ba dan uh, dan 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 so if mag uh, breakdown break to. so target natin dito would be the bottom of the wedge which is katulad dito na hit siya I think kasi pwede natin sabihin na namit niya na yung target bakit kasi weak lang naman yun nandito niya so umabot pa rin siya sa target so this is a good take profit area if you shorted here no so kasi hapon we we are expecting this as a double uh, bottom pero yun nga hindi niya kinaya nung nagre-retest is hindi nag-support yung neckline and then boom naging isa siyang rising wedge Okay so I think hindi ko nasabi to sa ating video kahapon but I sent this sa ating uh, Telegram channel no so yan you will be you are now uh, informed na nasabi ko na ngayon dito kasi late ko na rin nakita kahapon so yan this is yung potential play natin dito sa short term time shorter time frame which is the hourly no and then dito sa ating uh 4 uh, hour time frame this is a bullish pattern that I'm seeing right here so dito is a 4 hour time frame Nakita nyo dito, meron tayong obvious na resistance, no? At that area, meron tayong obvious resistance. Okay? So, dito, meron tayong potential uh, support area. So, itong line na to is, hindi ko yan nilagay dyan for nowhere. So that is a bullish divergence, diba? Yung sinabi, I think, kahapon natin sinabi to. That is a bullish divergence. Okay? So, yan. Pwede natin siya ngayon gawing isang uh, di ko alam kung pwede ba ito maging descending triangle or falling wedge. Pero yan, kasi diagonal yung support niya. I think this is a good, uh, tag dito, falling wedge, sharp falling wedge. But, kung kuha natin yung target niya conservatively, that would be something, uh, if this will break, the EMA20, kasi kung titignan nyo, matinding matinding resistance yung ating uh, EMA20 dito, nire-reject, reject, in you know, a weak, tapos rejection. Dito, rejection. Dito, may week din currently sa ating current 4-hour candle. No? So, malalaman natin yan sa ating uh, 8 o'clock uh, in the morning. So, today is Thursday. Papunta na tayo sa weekends. Friday, tomorrow. So, may reason pa din naman para maging bullish. Pero, syempre, very short term lang. No? Again, sa so, 1-hour time frame, target natin is the EMA 200 which is at 58.6K area. Tingnan natin kung nasyan dito. Yan. Uh, medyo alin siya dito sa si EMA 50 ni 4 hour time frame, no? So, pero yan nga, uh, if uh, this is a uh, falling wedge or a, uh, a descending triangle, so target nito would be 61.3K. So, pero keep in mind na uh, EMA 100 and EMA 200 dito sa ating 4 hour time frame is uh, confluent. Okay? So, yan. Ating daily time frame naman, kung mapapansin nyo, kapag gumagawa si Bitcoin dito ng uh, bullish candle, katulad nito, bullish candle, bitin sa volume, walang pressure. Dito, bullish candle din to, matuturing natin, pero katulad nito, bitin sa volume. Umunti pa yung volume, ibig sabihin, konti lang yung bumibili. No? Pero yon still, kung dito nyo nga kukunin, that is a bullish divergence. Pero kung dito nyo sa baba kukunin, wala siyang divergence. Okay? Kung dito nyo sa kukunin, wala siyang divergence, di ba? Yan. Wala siyang divergence diyan kung diyan, no? So possible pa rin ba tayo mag downtrend at it is itong 52k area. So very very much possible pa rin para sa akin. Pero yun nga, meron tayo dito uh, ascending support na uh, anytime pwede tayo magkaroon ng support diyan, no? So yan. And then do sa isa ko ipapakita na tag dito, chart na uh, lipat tayo dito. Dito sa chart natin na to, di ba? Meron tayo inexpect dito na cup and handle pattern, no? So ano yung nangyayari dito sa ating uh, time frame na to? So pwede natin tong i-hide muna para 'di siya magulo, yung ating uh, expected na falling wedge, di ba? So dito na, yung, simula ito na ng simula ng bonus, okay? So this is uh we can see na we are currently making a ito possible na meron tayong establish na support dito tingnan natin kung may divergence so far wala pa naman no nagkakaroon tayo dyan ng uh, potential support line ah support line nga tama and then dito meron tayong uh, potential resistance line which is ano natin na uh, consider as a resistance line yon is because meron siya ditong two rejections na so that is a good uh, at dito good uh, resistance line na so dito meron siya dito support di ba na break dito may support dito dito nag support dito support dito support okay four times na so that is a strong uh, support in my honest opinion so at some point magkakonfluensi EMA 20 at EMA 50 dito sa ating uh, dito resistance so possible bang mabreak niya yan possible if magkakaroon tayo ng divergence no pero hangga't wala siyang masyado na form na bullish divergence, I think wala tayong magiging uh, sign of a uh, bullishness. So again, 'yun 'yan, 'di ba? 'Yan yung hinide natin dito sa chart na 'to. 'Yan yung expect din natin para ma-break itong ating uh, sumpa kumbaga, 'di ba? Para makarating tayo sa 100k. So that is the only bullish pattern that I am seeing. And then, dito sa DXY, gusto ko lang ipakita sa inyo kung hindi nyo alam DXY is a dollar currency index and then this is the exact opposite of Bitcoin. Bakit? Kung yun nga, katulad na sinabi natin sa recent videos, matagal na natin ito nabisita. Uh, kapag uh, nag-bottom uh, bo si DXY is nag all-time high si uh, Bitcoin. no so, Pero kapag umaangat naman si dollar o si DXY is bumababa si Bitcoin. So, ngayon, is, papunta na tayo dun sa target dito natin. So, naka-follow kayo sa Twitter ko. Yan, minomonitor natin to sa Twitter ko. So, yan. Target would be at the uh, 97.635. Pero, yan, medyo overextended na siya dito sa ating... Uh, mula sa ating EMA20, medyo strong bounce. So, hintayin natin siya mag possible mag-consolidate dito to make a siguro bull flag or bullish pennant para makahabol yung EMA20 before a good bounce no so ngayon is uh, confluence dito sa ating bearish expanding triangle which is uh, binutas niya pataas nag breakout siya and then the target for this is tingnan natin kung nahit na so ito yung target natin for this uh, bully a uh, bearish expanding triangle to pero yun nga na-break na niya to the upside so yeah malapit na niya mahit yung target around 97 ninety uh, 97. So, yon That is the bonus charts. So, tingnan natin. Meron pa siya. Pwede siya tumakas hanggang 97.66, 97.65, kung ano man yan. Basta dyan sa target na yan, no? So, yan. Tingnan natin nga kung nung mangyayari dito kay Bitcoin. No? So, currently, nasa tinatest niya sa si 57k area. Tingnan natin kung mag-breakdown to. No? So, if this breaks down, possible pa siya masalo ni EMA20. Okay? So, wala siya masyadong volume sa hourly. Tingnan natin kung ano mangyayari. So, yun lang. As always, huwag niyo kalimutan mag-like, comment, subscribe dito sa channel natin. And, uh, yun. Secure profits and protect your capital. Cut losses without mercy. Educate yourself. And, uh, yeah. Invest in yourself. Let's go.